sons of faithful Zion. We are the stars and the grains of sand. Through our faith we are made glorious. We are sons of Abraham. For we are a chosen race, a royal priesthood, holy nation. Once no people, now God's people, proclaiming His marvelous light. Dance the steps of joyful Zion, cymbals, harps, and tambourines. Blow the trumpets, sound the glory in the presence of the Lord. For we are a chosen race, a royal priesthood, holy nation. Once no people, now God's people, proclaiming His marvelous light. Taste the fruit of peaceful valleys, sip of wine and eat the bread. Know the shepherd who is guiding, the Lord, the Lamb of God. For we are a chosen race, a royal priesthood, holy nation. Once no people, now God's people, proclaiming His marvelous light. We will serve through tribulation. We will follow to the cross. Know that death and pain of suffering, God wipes the tears from our eyes. For we are a chosen race, a royal priesthood, holy nation. Once no people, now God's people, proclaiming His marvelous. Now God's people, proclaiming His marvelous light. Be a clean station. Na mag-asa ang sa'king ibinigay niya. Hindi tulad nung una, isip ko'y laging balisa. Ngayon, ang buhay ko, alam ko, ang tinutungo, ang landas na pinili ko ay ang makinig, ngunit pigo. Landas na makinig, tuloy buhay na walang pati. Landas na malawak,
buhay na walang pati. Be blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-6 ng Hunyo, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Norberto. Nangangabayo si Norberto patungo sa Reden mula sa Italia nang biglang umulan ng malakas at kumidlat. Sa takot ng kabayo, nahulog si Norberto at nawalan ng malay. Panginoon, wika ni Norberto, anong ibig ninyo sa akin? Sumagot ang isang tinig, umiwas ka sa masama at gumawa ng mabuti. Humanap ng kapayapaan. Pagkaraan ng ilang linggong pananahimik at pananalangin, si Norberto ay nagbalik loob sa Diyos. Iniwan ang lahat ng kayamanan at karangalan at naglingkod ng lubusan sa Diyos. Itinatad niya ang isang samahang religyosa, ang samahan ng mga Premonstratense sa lungsod ng Premontre, na ukol sa pagsamba sa Santissimo Sacramento. Si San Norberto ay naging obispo ng Magdeburg, namatay noong 1134 sa kanyang 8 taong pagiging obispo. Aral. Mabuti na paminsan-minsan ay magkaroon pa tayo ng mga hirap at krus upang mapag-isip-isip ng tao at malaman niyang hindi siya mananatili sa buhay na ito at hindi sukat umasa sa alinmang bagay sa mundong ito. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Norberto. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Brownie. Good morning mga kasama! Thank God for this new day! Stay tuned at Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Did you rise the sun for me?
Love you po kasama. Sa'yo umahanap, kamatayan ay hindi nalintanan. Inako mong lahat ng kasalanan, sa Diyos ikaw ay nawalay, buhay ko ang pinalaya. Purihin ka, purihin ka, Jesus. Dahil sa'yo ginawa, Jesus, ako'y malaya na. Tinapos mo na ang lahat ng pagdurusa. Bilisan mo ang daan patungo sa Ama. Salamat, Jesus, sa'yo dakilang gawa. Pag-ibig mo sa akin, gano'n na lamang. Tulad ng isang naman, hindi ko at diningaman. Liwanag ng araw at kalawakan, walang hanggang katapusan, ang biyaya mo na. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, Jesus. Dahil sa'yo ginawa, Jesus, ako'y malaya na. Tinapos mo na ang lahat ng pagdurusa. Bilisan mo ang daan patungo sa Ama. Salamat, Jesus, sa iyong dakilang gawa. Dahil sa iyong ginawa, Jesus,
Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Inaanyayahan ko po kayo na samahan ninyo ako sa panalangin sa oras na ito. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang isaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay nito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Mula sa Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, napapakinggan sa buong mundo sa pamamagitan ng www.eradioportal.com at www.radyomanawag.com. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Every accomplishment starts with the decision to try. Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on to our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi dito lamang sa 102.5 FM Manawag Dominican Radio. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Come, Holy Spirit,
natin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Ayan, isang mapagpalang araw. Hi and hello, Bayang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa inyong programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa. Ayan, ang inyong mapapakinggan araw-araw po yan, wala Lunes hanggang Sabado. Dito lamang po yan sa 102.5 FM Dominican Radio. Dito yan sa Pangasinan. Kaya magandang umaga, magandang gabi, magandang araw, no? Sa mga nasa abroad, no? Yung mga kapatid natin, yung mga OFWs natin, ano ha? Magandang araw sa inyong lahat. Ayan. Sabi nga, hi and hello. Ayan, sa aking partner in life na nandun pa sa Amerika, na siguradong nakikinig ngayon. Hi and hello. At syempre, no, tayo'y makikita rin via Facebook. I-type lang po ang Botlea. At kung maaari ay mag-friendship tayo, no? Tapos ma-share natin to sa ating mga kaibigan din, no? Sa ating programa, no? At ganun din naman tayo makikita rin sa YouTube. I-type lang po ang Dominican Radio 102.5 FM. Pindutin ang subscribe at mapapanood nyo na kami. At kung gusto nyo tumawag dito sa ating programa, ang ating pong numero ay 0939-929-4709. Ang ating text line, 0923-717-4626. At syempre, maraming salamat sa Dominican Community sa pamumuno po yan ng Priory, no? Na pinamumunuan po ni Father Anton. Magandang umaga po. Sila po'y pumunta ngayon sa Calarruega yata, no? Kasama yung ating mga madre. Ingat-ingat po sa pagbabiyahe, no? Sa lahat ng ating kaparehan na nagmimisa rito. At mga guest priests, ano? Especially siyempre yung mga Dominican priests. Andiyan sila Father Charles, Father Eugene, ano? At sila Father Boggs, ano? Magandang araw po sa inyong lahat, ano? At katulad nga ng sinabi natin, mula dito yan sa Pilipinas hanggang sa abot ng signal ng internet. Kami po ay inyong mapapakinggan at makakapiling araw-araw. Yung boses ko hindi pa rin bumabalik. Pagtyagaan nyo na lang po muli ang boses na ito. At siguro sa mga ilang araw pa babalik din ito. Kailangan ko lang siguro ng salabat. Ayan. Siyempre sa mga kasama natin dito nagbo-broadcast, good morning din. At siyempre sa mga kasama natin dito umaalalay sa atin everyday, no? Sa ating pagbo-broadcast, no? Yan, nandiyan dyan si Ace, ang kanyang misis na si Joy, no? At lahat, no? Ng buong pamilya, no? Na ni Ace ay binabati natin ng magandang araw. Ganon din naman si Muy, ano? Yan ang mga sumasama sa atin, ano? At nagbibigay ng alalay sa atin everyday dito yan sa ating programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, no? So magandang good morning po sa inyong lahat. Ayan, sa mga listeners natin dito, no? Sa Pangasinan, yung mga kapatid natin dyan sa palengke. Naku, yung mga nagdinegosyo dito sa paligid, no? Ng Manawag, Our Lady of Manawag, no? Magandang good morning at sana lahat tayo ay magtagumpay ngayong araw na ito, no? At ayan yung mangyayari lamang kung tayo ay sasandal, ika nga, sa patnubay at gabay ng ating Panginoong Diyos, ano? Na kung ating buhay ay nababago natin sa pamamagitan ng pagpunta, no? Pagtangkilik sa kanyang sakramento, especially yung misa, no? Tsaka yung kumpisal, nako ay talaga namang
mapapaayos, no, ang buhay natin. Kuminsan kung ano-ano lang kasi ang inuuna natin. Kaya tayo ay minsan nalilito, no? At syempre magandang umaga din sa mga kaibigan ng programa, ano ha? Magandang good morning sa pamilya ng mga Ocampo, no? Yung mga kamag-anak ko diyan, especially yung nanay ko. Mga kapatid na Alex, Danny and Tessie, no? At syempre yung mga maraming salamat din, ano? Kay Brother Frank Padilla, ang ating founder ng CFC FFL, ayan. At ang ating servant general na tinatawag ngayon. Kay Miss Marilyn Cacho, kay Arlene and Johnny Hernandez, kay Deo and Eds De Leon, kay June and Cathy, kasama dyan si Biko Cham, ano? Kay June and Lina Igico, kay Nick and Testore, kay Chito and Carol Cruz, no? At syempre, isama na natin ang sana'y sumalangit ang kaluluwa ng kapatid nating si Jerry and Alice Abisamis, no? Na siyang napatay po, o pinatay, no? Diyan po sa may Peñaranda, Nueva Ecija, no? Sana madala sa hustisya ang kanilang pagpanaw na ito. Kay Teddy and Sally de los Reyes, no? Kay Sally and Joan Remo, no? Na pinagdadasal natin ang kanyang kalusugan. Kay Dong and Emmy Gallego, kay Alpi and Helene, no? Kay Mon and May, kay Lito and Ellen, no? Kay Ces Lorenzo, kay Art Salazar. Ako, magandang umaga sa iyo, ha? Art, no? Salamat, no? Salamat sa iyo. At sa iyong mga tulong. At syempre, no? Bago tayo magpatuloy, simulan natin ating programa sa isang maiksing panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po kami nagpupuri at nagpapasalamat na naman sa panibagong araw na ibinigay mo sa amin. Salamat, Panginoon, sa nagdaang araw ng patnubay, gabay, at pagbibigay sa amin lahat ng mga provisyon, no? Mula sa iyo, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong pag-ibig at pagmamahal. Sa ngayong umaga, dinadalangin namin. Samahan mo kami sa iyong programa, ang Kristiyanong Pamilya. At pangunahan mo kami, Panginoon, sa ating talakayan ngayong umagang ito. Ikaw ang manguna, ikaw ang magsalita, para lahat ng sasabihin, pag-uusapan, ay maging sentro sa iyo, Lord God. Sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, na siyang iniwan sa amin, upang maganap namin o magampanan namin ang buhay na ipinakita mo, ay inihiling din namin ang tulong na bigyan kami ng kapangyarihan sa mga sandaling ito upang siyang magamit namin sa paghahayag ng iyong mabuting balita. Ang mga kapatid namin na nakikinig ay dinadalangin namin ng bigyan ng bukas na puso at kaisipan upang ang talakayan at ang mensahe ay magkaroon ng kaunawaan para sa kanila at para sa aming lahat. And with this, Lord God, maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. At syempre, ang ating pagbasa ngayon ay hango, no? Kay Marcos, 12 pa rin, ano? Katulad kahapon. 12 mula sa 13, kabanata 13 hanggang 17. Talata 13 hanggang 17. Ilang pariseyo at ilan sa mga tagasunod ni Herodes ang pinapunta kay Jesus upang siluin siya sa kanyang pananalita. Kaya't lumapit sila sa kanya at sinabi, Guro, nalalaman po namin kayo'y tapat at walang kinikilingan. Pantay-pantay ang pagtingin niyo sa lahat ng tao at itinuturo ninyo ang tunay na kalooban ng Diyos para sa tao. Nais po naming itanong kung labag ba sa ating kautusan ang magbayad ng buwis sa emperador. Dapat po ba kaming magbayad ng buwis o hindi? Alam ni Jesus na sila ay nagkukunwari lamang. Kaya sinabi niya sa kanila, bakit ba niyo ako sinusubok? Bigyan niyo ako ng isang salaping pilak. At siya nga ay binigyan nila ng salaping pilak. Kaninong larawan at pangalan ang nakatatak dito? Tanong ni Jesus sa kanila. Sa emperador po, tugon nila. At sinabi ni Jesus, ibigay niyo sa emperador ang para sa emperador at sa Diyos ang para sa Diyos. At sila'y labis na namangha sa kanyang sagot. Ang mabuting balita ng kaligtasan sa araw na ito. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. No? Ang ganda, no? Alam mo, siguro unang mapapansin mo dito yung mga inutusan, ano? Ng mga pariseyo at ni Herodes, no?
para siluin ang ating Panginoon at magkaroon sila ng ebidensya para lalo siyang ipahamak, no? At talagang magtuloy-tuloy yung kanyang ang crucifixion o pagpatay sa kanya, no? Pero makikita mo din dito, no, yung pagtatanong din, ano, ng mga alagad na inosente rin, na sumunod lang din, no, sa Pariseo at siyempre yung mga ni Herodes, ano, yung kanilang kamangmangan, no, kung dapat ba na magbayad. Pero alam naman ng Panginoon na yun nga, no, ito'y planted, ika nga, ito'y isinagawa at talagang gagawin lamang paraan para siya ay masilo. Pero imbis na magalit siya, no, kahit alam na niya, sinabi niya yung matuwid, ano, sinabi niya, sige, patingin nga ng isang denaryo o isang using o isang pilak na pera o barya. At nakita nga dyan yung litrato ng emperador, no? At sinabing dapat lang, no? Kaya sabi ng Panginoon, kung ano yung nakikita nyo rito, no, na siyang dapat natin pinagbubuwisan, ay pagbuwisan, sabi. Magbayad tayo ng tama, no? Magbayad tayo ng gusto, no? Ang sabi niya, at ibigay sa kanya ang nararapat para sa kanya. Siyempre, para sa pamamahala ng bayan, ano? At ganoon din naman sabi niya, ibigay sa Diyos ang para sa Diyos. No? Isang bagay na may lohiko, no? Sabi nga ni Father kanina, ang Diyos ay God of order, no? Hindi niya pababayaan o hindi niya gagawin yung mga bagay na magkakasira ang mga tao, no? O magkakagalit ang tao sa kapwa-tao. God of order, yan ang gusto ng Diyos. At ang makikita mo pang isa rito, yung pagtutuwid, no? Imbis na magalit ang Panginoon dahil alam na niya, no? Na siya'y niloloko lamang, alam na niya na siya'y binibitag lang lamang o patibong, no? Yung ginagawa sa kanya. Hindi siya nagalit. Imbis tinuwid niya, ibigay mo yung para doon. At ibigay mo sa Diyos yung para sa Diyos, no? So, malinis, ano? At maganda ron, namangha yung mga tao. Ano ibig sabihin? Namangha sila dahil naniwala sila sa Panginoon. Dahil hindi nila sukat akalain yung magiging sagot na yun. At yung pagkamanghang yun ay nagtuwid sa kanila. No? Kaya makikita mo din yung pagtutuwid ng Panginoon. No? At kung ito'y tatanggapin mo, mamamangha ka. No? Sapagkat yung pagtutuwid ay galing nun. No? At ang tao, sa kapwa-tao, ay ginagamit tayo. Tayo yung mga instrumento para magtuwid ng ating mga kapatid. Ano? Kaya nga, kung pinag-usapan natin kahapon noong mga nakaraan, ay tungkol, no, sa pagpapahalaga at respeto, no? Pag-usapan naman natin ngayon yung paano ba tayo dapat mag-correct at paano ba tayo dapat tumanggap ng correction o yung pagtutuwid. Ito'y kasama sa araw-araw nating buhay, ano? Sabi ko nga, simulan mo yan sa pamilya na naman hanggang sa trabaho, hanggang sa pakikitungo sa ating araw-araw na pamumuhay, kailangan natin ito, no? Yung pagtutuwid. Dahil lahat naman tayo, mga kapatid, di ba? Lahat naman tayo ay nagkakamali. At kailangan lang natin siguro ay yung pagtutuwid o tanggapin ang pagtutuwid sa positibong pamamaraan. Ibig sabihin, alam naman natin kung tama tayong mali. Alam din naman natin kung pinangangatuwiran lang natin yung sinasabi nating tama. Tayo lang lagi, tayo at ang Diyos lang, ang laging nakakaalam, no? Nung ano yung ginagawa natin at sinasabi natin. At sabi nga niya, di ba, sa Revelations 3:15-16 niya tayo, no? Alam ko ang ginagawa mo. Alam ko na bumabalimbing ka. Alam ko na hindi ka mainit o hindi ka malamig. Kaya kung ganyan ang ugali mo, sabi niya, isusuka kita at hindi ka magkakaroon, no, ng susi sa kaharian ng aking Ama. Yan. So, good morning kay Kimberly Lemo, no? She is watching right now. Good morning, Kimberly. Mula ito sa New Jersey. No, New Jersey, sa USA. Yan. Nanggaling kami dyan. Pumunta rin kami sa bahay nila. Maraming sa Ketex. At saka kay Sister Aida yata. Yung, alam mo naman ako, malilimutin. Sorry kung nagkamali ng pangalan. Pero yung pamilya Leomo, no? Maraming salamat po nung nandyan ako sa Amerika 2 months ago. Ayan. Kay Brother Rowie Zacarias. At saka kay ano yun, sa kanyang misis. Magandang good morning. Good morning sa inyo. So balik tayo doon sa topic natin. Kung matatanggap lang natin ang pagtutuwid, no? Kasi pagka natuto ko ng rumispeto, at tulad nung napag-aralan natin ng mga nakaraan, yung part 1, part 2 ng respeto, mas madaling matanggap ito, no?
Hindi ka tatanggap ng correction na respeto dahil boss mo yan o dahil kung ano pa man, no, o mas mataas sa'yo. No? Respeto is paggalang na binibigay natin dahil ito ang gusto ng Diyos sa atin. Ganun din naman ang correction. No? Yung pagtutuwid sa atin, kung tatanggapin natin yan bilang mga anak, no? Bilang mga ordinaryong tao, bilang manggagawa, bilang pinuno, no? Dahil hindi naman na lahat nga ay nagkakamali at dapat iwasto din at magpawasto pag ito naman ay tama. No? Ay, good morning, Jamie Camiguel Ocampo. Yan po yung aking manugang na nandiyan dyan po yan sa Manhattan, sa New York. Good morning, he's watching. Sana i-share nyo ito ha. Itong ating programa para yung mga kaibigan nyo, baka sakaling magustuhan din ano, at i-share din nila sa iba. So yun. Ang kalagayan ng mundo ay hindi magkakaroon ng katiwasayan hanggang unang-una kung wala ang Diyos sa ating pagitan at siya ang namumuno. At ikalawa na lamang siguro, sangkap na lamang ang respeto ano, at paggalang. O isa sa mga pangunahing sangkap. Ganon din naman, ano, yung respeto at yung pagpapahalaga, no? O yung honor and respect. Pag nagawa mo na yan at marunong ka niya, madali mo nang matanggap to, yung correction, no? Dahil ang kalagayan ng mundo ngayon ay nakabase ng lahat lagi sa tao, eh, no? Ang Diyos, sabi niya, ginawa ko na ang lahat. Nandiyan na lahat. Ibinigay ko na lahat. Kumbaga sa basketball, nasa iyo na yung bola. No? Iuwi mo ba yan o isushoot mo para magkaroon ka ng puntos? Isushoot mo ba yan para magkapuntos ka? No? At magkaroon ka, no, ng susi sa kaharian ng Diyos? Yan ang tanong. No? Peter Karandang is watching. Magandang good morning sa iyo. Peter Karandang, ayan. Kay Kimberly, kay Rowie, kay Jamie, magandang good morning. Sabi nga niya, kung hindi natin pananatiliin ang respeto, no, at paggalang sa bawat isa, ay magkakagulo talaga. Di ba na-discuss natin yan ng mga nakaraang araw? Dahil sa respeto at paggalang, dyan magsisimula yung humbleness o yung humility o yung kababaang loob, no? Pagtanggap na tayo, no, ay hindi dapat maghari-harian o hindi dapat tingnan ang sarili natin bilang hari, no? Dapat tayo kahit kung ano man ang posisyon mo sa buhay, sabi nga, ay dapat nagpapakumbaba ka rin, no? Dahil masarap ang pakiramdam, no, ng taong marunong magpakumbaba. Mas masarap ang pakiramdam ng taong nagpapakumbaba, sumusunod, no, kaysa sa taong mapagmataas, no? So kailangan natin 'yan. Correction ang gusto natin talakayin ngayong araw na ito. Pagtutuwid. Dahil kung walang pagtutuwid, 'di ba sabi nga natin, ilang tao lang ang gumagawa at nagkakagulo na ang buong mundo, no? At maraming naapektuhan. Tingnan mo 'yan, no? Sa Israel lang, sa Gaza, no? Noong 2014, grabe yan. At patuloy pa rin yan. Yung hidwaan dyan. Sa Iraq, hindi na natapos yan. No? Eh kung titignan mo yan, yan yung mga bansa na malapit o pinagmula ng ating Panginoon. Pero bakit yung kaisipan nila? Ganun pa rin, ano? Ang kaisipan nila ay talagang maging powerful, maging hari, no? Kaya nagkakagulo. No? Sila lang doon, no? Magkakapit bahay lang ito. No? Ay nagkakagulo. May lumitaw pang ISIS. Ilang taon na ba ito? Di ba? Ganon din ang dulot nito. Manggulo. Di ba? Wala silang pakialam. Kadalasan, yung collateral damage na sinasabi natin, ayun na nagiging sanhi, no? Ng ating pagiging matigas ang ulo. Di ba? Ayaw natin magpakorek. Ayaw natin tumanggap ng mali. Yung ating matuwid ay laging yun ang tama. No? Yun ang nakikita nating tama, yung ating matuwid. At dito nagkakagulo. Hindi natin makita yung matuwid na galing sa Diyos. Diba yung pagbasa natin? Imbis na sabihin niya, niloloko niyo ako, alam ko naman yung ginagawa niyo, ipapahamak niyo lang ako, kaya niyo ako tinatanong. Ang sinabi niya, ibigay. Yung dapat ibigay kung kanino nararapat. No? Alam naman natin, ano, na lahat tayo may karapatan. Pero yung karapatan na yan, dapat, yung karapatan na yan, sinusuko pag alam nating sobra na. Marami tayong pinaninindigan, di ba? May pag-aasawa ng babae, sa lalaki, no? Pinaninindigan niya na tama. Pero ang sabi ng Diyos, hindi dapat. Yung paghihiwalay ng mag-asawa, no? Sabi ng Diyos, ang mag-asawa, no, na pinagsama sa Diyos, na pinagsama ng Diyos, ay hindi dapat paghiwalayin ng kapwa-tao lamang niya.
Kaya nga pati pagpatay, di ba, wala tayong karapatan. Paghusga. Sabi ng Diyos, ako ang uhusga pagdating ng panahon. Sapagkat ang taong gumamit ng panukat sa kanyang kapwa, o yung panukat na yun na ginamit niya, ay siya ring panukat na gagamitin ko sa kanya. Kaya kung maintindihan mong lahat ng ito, matatakot ka talaga eh. Di ba? Minsan, yung correction hindi natin matanggap. Minsan, sobra naman tayo mag-correct. Minsan, alam naman natin na dahil lang sa prinsipyo, kaya tayo nagbibigay ng correction, kahit alam natin na yung matuwid ng tao ay tama, babaliin natin yan. No? At yun na siguro yung hamon sa atin ngayong araw na ito. Paano ba tayo tatanggap? No? Sa magiging ordinaryong tao natin o tao makamundo, mahirap tanggapin to. Yung pagtutuwid. Minsan nga sa magulang, hindi natin matanggap yan eh. Di ba? Tayo, pagka pinagsasabihan tayo ng nanay at tatay natin, sasabihin natin, hindi na yun ngayon, hindi na uso yan ngayon, hindi na yan ang panahon ngayon, iba na ngayon. Pero later on, no? Later on, malalaman mo. Ako sabi ko nga, yung pamilya ko, no? Dahil galing ako sa hindi masyadong magandang karanasan, o nagmula din ako sa isang pamilyang napakahirap, nagkakagulo, dahil din sa kagagawan, no? Ng mundong ito, no? Galit ako sa mundo noon. Lahat ng sinasabi ng tatay, excuse me, at nanay ko, dinidefy ko yan. Hindi ko sinusunod yan. Sabi ng nanay ko, madalas, nasasabi sa akin, paglaki mo, pagtanda mo, malalaman mo din yan. Naku, kung bumulong ako, hindi totoo yun. Iibahin ko ang buhay ko. Later on sa buhay mo, no, may inkwentro mo yung sinasabi ng mga magulang mo. At it will prove na talagang yung wisdom ng magulang, iba. Iba talaga. Iba talaga. Inilagay yan ng Diyos, no? Na kahit na kung minsan hindi maganda ang pagpapalaki o pag-uugali ng ating magulang, tayo dapat maniwala na yan ay tinalaga ng Diyos para sa atin. At may mga karunungan yan, no? May mga karunungan yan na dapat nating kinukuha at pinaniniwalaan. Di ba? Yan ang wisdom ng magulang. Magtuwid, magturo. At uulit na naman, walang magulang, no, na nag-isip ng masama para sa kanyang anak. So yan, ano? Correction. Ang hirap tanggapin yan. Kaya nagkakagulo sa loob ng pamilya, no? Ang mag-asawa, no, ayaw din tumanggap ng kamalian at kadalasan, puro tama. No? Lalo na nga, tabi-tabi po. Pagka ang kapatid nating babae ay mas malakas kumita sa kanyang asawa, no? Pangkaraniwan na siya yung nirirespeto, no? Pangkaraniwan na siya yung mas tinitingnan ng mga anak, no? At yun ay hindi rin ayon sa pamantayan ng Panginoon, ano? Sabi nga, ang asawa mong lalaki ang siyang dapat na manguna o mamuno. Kung may kakulangan man yan, siguro dapat nating alalayan, no? Yung mga babae, dahil talaga naman may mga babaeng masyadong strong ang personality, magaling ang drive, ano? Hindi natin tinatawaran yan. Mainam po yan. Pero sana, no? Yung respeto at paggalang ibigay natin doon sa ating asawa. Ang lalo na kung halimbawa nasa harap ng mga anak. Yung pagtutuwid, ano? Kaya kung minsan nagkakagulan. Nung kami mga lalaki, full of pride din kami. Ayaw din namin na napapahiya. Kaya sana, no? Kung may pagtutuwid, pag-usapan natin mag-asawa, baka pwede sa loob ng kwarto na lang. Kung wala kayong kwarto at isa lang ang kwarto at puro magkakasama na ang kwarto at komedor at kung ano, baka pwede natin pag-usapan sa mga lugar na hindi na maririnig ng mga anak natin. At sana pag nag-usap tayo at nagbibigay ng correction, hindi yung padaskol, pasigaw, panlalait, no? Pang-alimura, no? Sana pag nagbigay tayo ng correction, yun talagang galing sa puso na gusto nating ituwid ang ating mahal na ikinukorek para maitama kung ano man yung nakikita nating mali, ano. Walang sigawan, ika nga. O kaya, yung mga tinatawag na cold treatment, yung wala nang kibuan, no? Hindi na lang mag-uusap. Hindi po correction yun. Kasi yung iba, yun ang ginagamit. Tatahimik na lang. Hanggang sa mga isang buwan nang hindi nag-uusap, no? At may paggamay pangangailangan at saka palang mag-uusap. At saka palang magkakasundo, no? Pero hindi naman na mapag-uusapan kung ano yung naging problema. So, walang correction. At ano mangyayari? Babalik lang ulit yun, ano? Uulit lang yun, ano?
Si Ian ko, no? Magandang good morning sa iyo. Nakikinig din siya, di ba? Kaya nga ang daming ano ngayon eh. Ang daming mahirap, ang daming walang makain, no? Lalo dito sa ating bansa. Alam mo, sa Amerika meron din eh. May mga ilan-ilan din ako nakikita. Minsan nakasandal sila sa stoplight. Minsan nakatambay sila sa may pintuan ng kung anumang storyo na pinapayagan sila. At nangihingi pa rin, ano? Siguro dahil nga, kung titignan mo sa Amerika, napakaraming trabaho dun. Parang pag naglakad ka lang dun sa Manhattan, ang daming for hiring, nakalagay, hiring, kung ano-ano ang hinihingi. At kung hindi ka lang mapili, makakakuha ka ng trabaho. Dito din naman sa atin, ano? Marahil eh, meron din tayo makukuhang trabaho o matatrabaho, no? Alam mo naman ang Pinoy, masyadong ano yan, magaling yan. No, tayo mga Pinoy, mahusay, no, sa pamamaraan. So kaya maraming mahirap dahil hindi nakukorek o ayaw magpakorek. Yung iba sabi nga, pipiliin pa niyang maglayas na lang, pipiliin pa niyang sumuway, no? Kaysa ialay o ang buhay niya ay tanggapin kung ano man yung pagkamali. Kaya nga 'di ba, yung mga kapatid natin sa kulungan, no, hindi naman nakulong ng tawag diyan eh. Correctional, 'di ba? Bureau of Correction. Kasi ang layunin nga, dahil nga ang mga kapatid na ito ay sa isang parte ng buhay nila, no? Baka hindi naman lahat. Sabi nga ng iba, wala akong kasalanan, nakakulong ako. Kung basta kung ano man, ano, ito'y nilalagay dyan para ituwid. Ang mga piita natin ngayon ay lugar dapat ng pagtutuwid. No? Diyan natin pwedeng i-apply yung pagtutuwid sa ating mga kapatid, no? Andiyan yung mga kapulisan, di ba? At dyan sa mga piita na yan. Kami nagpupunta din dyan, ano? May mga nangangaral din dyan, no? May mga livelihood din dyan, at kung ano-ano ang ginagawa ng gobyerno para maituwid ang mga kapatid na ito, no? At magkaroon din ng buhay na maayos. Correctional, koreksyon, di ba? O di ba yung mga kapatid nating may diferensya din sa pag-iisip, di ba? May mga mental health na doon din yan sa isang lugar at itinutuwid. No? At ganun din tayo, no? Tayo mga normal na sinasabi natin, ano? Sabi nga nung kanta, sino nga ba ang tunay na baliw, no? Magugulat ka sa kanta na yun kasi sino nga ba ang tunay na baliw? Yun daw bang normal o yung tunay na baliw, no? Kasi yung tunay na baliw, marami dyan tahimik lang, no? Marami dyan talagang gusto lang gumaling. Pero yung normal, marami dyan parang baliw kung magdesisyon. Di ba? Marami dyan. Anong kabaliwan na naman yung ginawa mo? Anong kabaliwan na naman yung desisyon mo na yan? No? Hindi makorek. O ayaw magpakorek. Kaya dyan nagsisimula, no? Yung ating mga problema. Dahil nga ayaw natin ng pagtutuwid. No? Sabi nga, katulad ng respeto, no? At ng honor and respect, ay, kung ibibigay lang natin yung ating sarili, kung alam naman natin tayo ay mali, ay tatanggap tayo ng pagtutuwid, ba? This world will be much better to live in, sabi nga. So, ang tinatanong nga, may pag-asa pa ba? Lalong-lalo na nga, yung kaya magpa-correct. Tingnan nga natin. Ano ba ang sinasabi dito? No? For us to exist and dwell in a better world, everyone needs correction. Ako siguro kahit ang presidente, kahit ang prime minister, kahit sinong namumuno, no? Ay kailangan ng pagtutuwid. Dahil di ba sinabi nga ng Diyos, may dalawang spirito naglalaro at gumagala dito sa mundong ito. Espiritu ng katotohanan at katuwiran at espiritu ng paninira at pagbabahagi. So dapat maging aware tayo doon dahil kala natin minsan nagagawa natin yung tama pero mali. Huwag natin kalimutan sumangguni sa ating Panginoon. Di ba sabi nga sa Ephesians 4:17-24, no? Renewal in Christ, no? Christian life involves more than a change in our relationship with God. It involves a change in our way of life. We are to put on Jesus Christ, no? Sa pamumuhay natin siguro ang sinasabi is, o marahil ang sinasabi, no? Isama si Kristo. Ano ba yung ginawa ni Kristo? Magbasa ka ng Biblia, no? Ano ba yung mga ginawa ng mga matutuwid na tao? Magbasa ka sa Biblia. Nandiyan dyan. Ang ginawa ng ating Panginoon sa Kristo, no? So, para mabago natin yung buhay natin, kailangan natin ng manual. Ang manual ng buhay natin ay ang banal na kasulatan. Diba? Ang telepono, may manual yan. Ang kotse mo, may manual yan. Ano? At kung ano ba mga gadget na meron ka, may kasamang manual yan. Para yung gumawa,
maipakita sa iyo at ihayag sa iyo kung ano yung dapat mong gawin para mapabuti ang paggamit mo niyan. Kung ano man yung kasangkapan na yan. Ganon din naman, no? Ganon din naman sa atin, sa buhay natin. No? Yung Diyos ay gumawa ng paraan, humipo ng mga tao upang isulat kung ano yung nangyari nung nandito siya. Para maipamukha sa atin, ano? Grabe yung ginamit, maipamukha. Para maipakita sa atin. O maipahayag sa atin kung ano yung dapat natin ginagawa sa buhay natin. At pag meron ka nitong Bibliang ito, aba, di ba? O di may manual ka rin, alam mo kung saan pupunta pagka malungkot ka. Alam mo kung ano gagawin mo pag kailangan mo ng tulong ng Panginoon. Alam mo kung saan ka pupunta pag wala nang halos nakikinig sa iyo. Alam mo na dapat kang matuwa araw-araw. Sabi niya, this is the day that the Lord has made. No? Oo, dumarating yung kalungkutan sa buhay natin. Tunay na dumarating yan. Hindi naman natin sinasabi, kahit iwasan mo yun, darating yan. Pero kung may manual ka, no? Kumbaga sa telepono, may message na hindi mo gusto, i-delete mo. Tanggalin mo na yun. Ibasura mo na yan. Sa computer, ilagay mo na doon sa recycle bin. At tapos, deletein mo na rin yung laman ng recycle bin. Diba? Ang sabi nga, pag tumawid ka sa tulay at ang maganda nga doon, mag-drawing ka ng tulay pag marami kang problema. At ilagay mo lahat ng problema mo doon at sunugin mo yung tulay na yun para hindi mo na mabalikan. No? Parang ganon ang sinasabi ng ating Panginoon. Yung way of life natin ay dapat nakabase sa Kanya. Yung pagsasama natin bilang mag-asawa. Yung pakikitungo natin sa ating mga anak. Pakikitungo natin sa ating mga trabahador. Sa ating boss. At dyan lahat yan. At napakaganda niyang manual na yan, kapatid. No? Yun ang pinakamaganda. At yung manual na yan ay ginagamit na 2,000 taon na nakakaraan. Kaya palagay ko, no? At ako'y isa sa patotoo na pag yan ang ginamit mo sa buhay mo, ba, aalwa ang buhay mo. Gagaan. Diba? Andiyan din yung nakalagay, come to me all of you who are burdened. No? Sa akin kayong punta. Ang aking pamatok ay magaan. At sa akin magkakaroon kayo ng kapahingahan. Yung mga bagay na yan, yan yung makikita mo doon sa manual ng buhay natin na nasa Biblia. Na kung nanamnamin mo ay totoo, lumapit ka sa Diyos. No? Sapagkat sabi niya, magtiwala ka sa akin ng buong puso at katapatan, sabi niya. No? Huwag kang humawak sa sarili mong pangunawa at kaintindihan. No? At sa lahat ng bagay, sabi niya, magpasalamat ka sa mga binibigay ko sa iyo. Totoo yun. Yan yung nasa Proverbs 3, 5, and 6. Isa yan sa pinakapaborito kong verse. Trust in the Lord with all your heart. Lean not on your own understanding, and in all thy ways acknowledge Him. Correction ang sinasabi niya rito. Acknowledge Him. Magpasalamat tayo kasi may mga dumating sa buhay natin, ano, na parang tingin natin sinusubok tayo, no? At parang ginugupo tayo ng mga problema. Sabi nga, magpasalamat ka kasi yan ay isa sa mga pagtutuwid ng Diyos. Kakalabitin ka. Minsan bibigyan ka ng mga bagay na hindi mo gusto para maintindihan mo na kailangan mo lumapit sa Kanya. Manikluhod at humingi ng tulong sa Diyos na siya lamang ang may paraan para yan ay mapagtagumpayan. Unang Korinto 10:13. Wala pang pagsubok na ibinigay sa bawat tao. At pagdating ng pagsubok, at ang tapat ng Diyos, hindi Kanya bibigyan ng pagsubok na higit sa iyong makakayanan. At pagdating ng pagsubok na yan, siya mismo ang tutulong sa iyo at magbibigay ng paraan upang ito'y mapagtagumpayan. No? Ang ginto ay dinadarang sa mainit na apoy para ito'y maging dalisay. Gusto natin yun. Yun ang gusto ng Diyos. Sabi nga, Pilipino. Ang ganda nung nagsabi na, Pilipino ng Diyos, hinahanda para sa Kanyang kaharian, ano? At yan di ba? Makikita natin lahat, no? Sabi niya, we need to unlearn some things and learn others. Di ba? Dapat may matutunan tayo, no? Araw-araw, lalong-lalo na nga, ang pagtangkilik sa Diyos ay dapat nating matutunan. At sabi niya, learn from others. Ang mga kapatid na yan, pagka nagkukorek, o gusto tayong i-correct, yan naman ay para sa atin din kung tatanggapin natin ng maayos. No? Dahil sabi ko nga, ito ay galing o mula sa Diyos. Gumagamit ang Diyos ng ibang tao. Di ba? Katulad ng paggamit niya kay
Moses para iligtas yung mga Israelitas, no? Sa Ehipto. Si Moses ang ganun din tayo. Sa araw-araw nating buhay, minsan may makakasalubong tayo na parang, no, out of the blue, parang may sinasabi sa atin. May sinasabi, intindihin natin. Dahil, maaaring yan ay mensahe mula sa Diyos, no? Change comes about in many ways, no? Our realizing the need, no? Yung pangangailangan natin para tayong makorek, no? God speaking or acting in our lives, no? Yung paggawa o pagkilos ng Diyos sa ating buhay, no? Para